Hello, kamusta na tayong lahat? Nagpapasalamat ako kay Almighty Father tsaka kay Jesus Christ sa kalakasan na binibigay niya sa atin sa araw-araw. Dahil lahat ng mga bagay na tinatamasa natin, pati ang strength natin, galing kay Almighty Father tsaka kay Jesus Christ yun sa pag-iingat nila sa atin. No? So, last time, ang binasa natin is yung Luke. Pero balik tayo dito sa Matthew. Kasi itong babasahin natin sa Matthew chapter 5, wala ito sa Luke, Mark, and John. Nandito lang siya sa Matthew. Sa book of Matthew. Kaya iba-ibang accounts nila, 'di ba? Iba-ibang testimony ng book ng Matthew, ng book ng Mark, ng book ng Luke at ng book ng John. Minsan nagkakapare-pareho sila, pero lahat ng book or gospel ay pinatutungkulan yung ginawa ni Jesus Christ. So mabuti na lang meron si Matthew na sinulat or na alam niya itong Matthew chapter 5, kasi sa iba, wala. So, basahin natin, ano, Matthew chapter 5. Now, when Jesus saw the crowds, he went up on the mountainside and sat down. His disciples came to him and he began to teach them. So, si Jesus Christ, nakita niya yung mga tao, madami. Nagpunta siya ngayon sa gilid ng bundok at doon umupo. Lumapit yung kanyang mga disciples kasama niya at nagsimula siyang magturo si Jesus Christ. So, walang formal training si Jesus Christ, no? Hindi siya nakapag-aral lang gaya ng mga Pharisees and scribes, pero alam niya lahat ng mystery of life. Kilala niya si Almighty Father dahil galing siya kay Almighty Father. So, yung iba na nagsasabi na prophet, pag prophet ka, tao ka lang eh, no? Tao ka lang, pero hindi ka Diyos. Yun ang sinasabi ng iba. Pero si Jesus Christ, hindi siya prophet, Diyos siya kasi lahat alam niya, no? At nakakapag pinapatawad niya ang mga tao sa kanilang kasalanan. Meron siyang right or may authority si Jesus Christ para magpatawad ng kasalanan ng mga tao natin. No? Kaya kapag may kasalanan tayo, lalapit tayo kay Jesus Christ. Dahil siya ang ating Savior and Redeemer at siya rin ang nagbigay ng buhay niya para sa atin sa cross ng Calvary. Dito muna tayo sa verse 3. He said, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven," sabi ni Jesus Christ. So, sino ba yung mga poor in spirit? Itong poor in spirit, mga low moral to, yung kailangan nila ng spiritual needs, aminado sila na mahina sila spiritually. At dahil sa aminado sila spiritually, mapapasa kanila ang kingdom of heaven. Dahil ina-admit nila na poor sila spiritually. Kaya tayo dapat aminin natin na spiritually poor tayo para mabelong tayo sa kingdom of heaven. Hindi tayo magyayabang na ay malakas ako spiritually, kaya kong gawin ng lahat. Hindi, aaminin natin yung kahinaan natin. Dahil lahat ng kahinaan natin ino-offer natin kay Jesus Christ tsaka kay Almighty Father. At sila ngayon ang magbibigay ng kalakasan sa atin. Kaya wala tayong may pagmamalaki. Kasi meron minsan na mga leaders, magaling yan, spiritual, ano yan, mataas na ang rango niya spiritually, ganon. May mga ganon na mga sabi-sabi ng mga tao, pero si Jesus Christ, mas blessed pa ang mga tao na ina-admit nila na spiritually poor sila or marami silang kailangan na spiritual needs. Dahil papapasa kanila ang kingdom of heaven, kaya ganon ang gagawin natin, pagpapakumbaba. Blessed are those who mourn, for they will be comforted.
pinagpapala yung mga tao na malungkot. Kasi ang magko-comfort sa kanila si Almighty Father. Kaya kung malungkot tayo, lalapit tayo sa tatay natin para ang tatay natin ang magko-comfort sa atin. Para siya ang sa atin ang magbibigay ng peace of mind. Hindi tayo magpapaka-ipokrito. Hindi, masaya ako. Lagi akong masaya. Lagi akong ano. Hindi. Aaminin natin. Kasi pagpapakumbaba ito. Puro pagpapakumbaba. Ang turo sa atin ni Jesus Christ. Verse 5. Blessed are the meek, for they will inherit the earth. So, yung mga meek, yung mga humble. Kaya nga, di ba puro mga low ang binabanggit ni Jesus Christ dito, dahil pag ina-admit natin na mababa tayo, itataas tayo ng tatay natin tsaka ni Jesus Christ. Kaya yung mga humble, yung mga meek, yung mga hindi mayayabang, sa kanila may inherit ang earth, for they will inherit the earth. Or the earth will belong to them. Sa mga taong mapagkumbaba. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Hindi lang to, blessed are those who are hunger and thirst, no? Kundi may kadugtong to. Baka kala nyo, gutom lang at uhaw. Hindi, gutom at uhaw sa paggawa ng tama. Pinagpapala yun, yung mga taong gustong gumawa ng tama, ng kahit ano pa man, basta tama, pinagpapala yun ni Almighty Father. Kasi si Almighty Father ang magpupuno sa atin. God will fully satisfy us. Si God pa rin ang may last say sa lahat ng pagpapakumbaba natin, lahat ng may last say, si Almighty Father. Yun ang turo sa atin ni Jesus Christ. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. So, tayo rin, kailangan nating maging maawain para bigyan din tayo ng kaawaan. Kakaawaan din tayo ng tatay natin. Hindi tayo dapat maging wicked. Kasi ang pagiging merciful, ang maawain, yun ang karakteristik ng tatay natin, si Almighty Father, tsaka si Jesus Christ. Kaya dapat ganun din tayo, maging merciful din tayo. Magpakita tayo ng kaawaan sa mga tao. Without any partiality, walang pinipili. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Pinagpapala din yung mga tao na yung puro or pure ang isip. Puro mga magagandang bagay ang iniisip, yung puro para sa Diyos, puro para kay Almighty Father. Yung pure yung isip, yung hindi nag-iisip ng masama sa kapwa-tao. Kasi, for they will see God. Makikita natin si Almighty Father kung ang puso natin ay pure, kung ang pag-iisip natin ay puro kay Almighty Father, yung gusto ni Almighty Father ang susundin natin at gagawin natin, makikita natin ang tatay natin. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. So pinagpapala rin yung mga tao na gusto ng kapayapaan. Hindi tayo gagawa ng gulo, no? Peacemaker nga, hindi tayo gagawa ng chismis. Kasi ang chismis, gumagawa yan ng pagbababahagi. Kasi, yung tatay natin, tsaka si Jesus Christ, Prince of Peace siya, no? Kaya tatawagin tayong anak ng Diyos kung mahilig tayo sa kapayapaan. Yun ang gusto natin, magbibring tayo lagi ng peace. Ipagbubuklod natin ang mga tao, hindi tayo gagawa ng mga bagay na ikakasira ng mga tao ng kaguluhan para magkagulo ang mga tao. Para matawag tayong anak ng Diyos. Kaya yung bibig natin, i-co-control natin.
yung gawain na ating masama, tatalikdan na natin, hindi na natin gagawin. Hindi na tayo magkakos ng division sa mga tao. Hindi na tayo mag-aaklas sa government, no? Kasi pag nag-aaklas sa government, hindi peacemaker yon, kundi gusto mong magkagulo ang government, gusto mong magkagulo ang society. Hindi gusto ni Almighty Father yun. Kung ganun ang gagawin mo, hindi ka tatawaging anak ng Diyos. Kasi may mga tao na gusto nilang magkagulo ang government, na gusto nila, na ayaw nila sa mga namumuno sa government, sa nagsasalita sila ng masama sa government, hindi peacemaker yon. So, kung hindi peacemaker yon, hindi sila anak ng Diyos. Hindi sila matatawag na anak ng Diyos, kasi ang anak ng Diyos, gusto lagi kapayapaan. Gaya ni Jesus Christ, blessed are those who are persecuted because of righteousness. Hindi lang sinabing persecuted, no, blessed are those who are persecuted, kundi blessed are those who are persecuted because of righteousness, dahil sa gumagawa ng tama. Pinagpapala yung mga tao na basama ang trato sa kanila ng mga tao dahil sa gusto nilang gumawa ng tama. May mga taong ganun, ano, kinainisan, ay, ba't gumagawa ng tama yan? Kainisan natin yan. Ano yan, ang gagaling-galingan? Ayaw ni Almighty Father ng ganon, na naninira ng tao. Kaya kung tayo gusto natin na ma-inherit yung Kingdom of God, Kingdom of Heaven, dapat tayong gumawa ng correct lagi sa paningin ni Almighty Father, kahit na i-persecute tayo ng mga tao dahil sa paggawa natin ng tama. Minsan kasi na, alimbawa sa society natin, pare-pareho nagnanakawan. Ay, hindi nagnanakaw yan. Ano, awayin natin, bakit ganyan yan? Gumagawa ng mga ganun, di ba? Or minsan sa school, ay, hindi siya nagpapakopya. Ano yan, ba't ganyan hindi nagpapakopya sa school? Kasi pag hindi ka nagpapakopya, ibig sabihin, tama yung ginagawa mo, hindi ka nagpapakopya. Ngayon, nagagalit ngayon sa'yo ang mga classmate mo dahil hindi ka nagpapakopya, dahil gumagawa ka ng tama. Ngayon, huwag kang matatakot kasi mapapasayo ang Kingdom of Heaven. Yung heaven, mabibelong sa atin. So, lahat ng ito, no, lahat ng binanggit dito, yung poor in spirit, yung mga taong malulungkot, yung mga taong mapagkumaba, yung mga taong they hunger for thirst for righteousness, they hunger and thirst for righteousness, yung mga taong maawain, yung mga taong na pure in heart, yung mga peacemakers, yung mga pinapersecute dahil sa gumagawa ng, dahil sa correct ang ginagawa nila sa paningin ni Almighty Father, lahat ng ito, ang result ay yung mapapasa kanila yung puso ni Almighty Father. Mamahalin sila ni Almighty Father dahil gumagawa ng tama ang mga tao, ang mga anak niya. Mahal ni Almighty Father lahat tayo, pero mas mapapalapit si Almighty Father sa mga taong gumagawa ng tama, dahil kahit na anong klase ng pagsubok ang dumadating sa buhay natin, nagiging strong tayo because of our Lord Jesus Christ. Ginagawa nating strength si Jesus Christ. Kaya mapagtatagumpayan natin ang lahat, kahit na i-persecute tayo, kahit na inaaway tayo, mapagtatagumpayan natin, ibibless tayo ni Almighty Father sa lahat-lahat. Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. No? May kasunod, because of me. Kasi may mga tao na, ay, naniniwala ka kay Jesus Christ. Hindi naman totoo si Jesus Christ, yung Almighty Father. Katang isip lang yan. Tapos may mga tao na nga-away sa atin. Blessed tayo. Pinagpapala tayo. Kahit na insultuhin tayo ng mga tao, huwag tayong malulungkot. Kahit na pagsabihan tayo ng kasinungalingan ng mga tao at sinasabi na hindi yan kay Jesus Christ, mali yung sinasabi niya, sa demonyo yan. May mga taong ganun ang sasabihin sa atin. May mga ganung tao. They say all kinds of evil against you because of me. Rejoice and be glad because great is your reward in heaven, for in the same way they persecuted the prophets who were before you.
So tayong mga Christians, tayong mga followers ni Christ, hindi lang yung mga na-experience natin na persecution, yung paninirang puri dahil follower tayo ni Christ, hindi lang ngayon nangyari to. Kahit noon pa, kahit yung mga prophets nung nauna pa sa atin, yung mga tao na sumusunod kay Almighty Father, yung mga taong tama ang ginagawa sa paningin ni Almighty Father, yung mga yun, inaaway ng mga tao. So, blessed yung mga doon at kasakasama na sila ni Almighty Father in heaven. So tayo ngayon, present day, kahit na i-persecute tayo ng mga tao, kahit anong sabihin nila sa atin na paninira, hindi tayo magpapatinag, kundi lalo tayong lalakas dahil ang kalakasan natin si Almighty Father at si Jesus Christ dahil ibibless niya tayo, malaki ang reward natin in heaven. O baka nag-isip kayo na mga monetary or fee or mga gold, o makakakuha ko ng gold in heaven. Hindi. Ang reward natin, to be with our Father, yung peace of mind, yung inheritance natin, to reign with Jesus Christ in heaven. Yun ang reward. May gusto ba ba kayong ibang reward? Ha? Hindi ba kayo contented? Ha? Hindi ba kayo contented sa makasama ang tatay natin tsaka si Jesus Christ? May gusto mo ba kayong ibang reward? May gusto nyo ba ba ng mga ginto, ganon? Kung ganon ang isip natin, hindi tayo follower ni Christ. Ibig sabihin, ang nasa isip natin, puro mga material things. Hindi mga spiritual things ang naiisip natin. Hindi para kay Almighty Father naiisip natin, kundi puro greediness ang nasa isip natin. Kung gano'n ang nasa isip natin na ang gusto natin, magkakaroon ako ng crown in heaven. Hindi ko na kailangan, kayo ba kailangan niyo ba ng crown in heaven? Ang crown in heaven, si Jesus Christ, siya na ang crown natin. Siya ang ating, siya ang tunay na kayamanan. Ang makasama ang tatay natin. Yung iba hindi naiintindihan. May gusto pang mangyari na magkaroon ng gintong kayamanan sa langit. Hindi na. Ang makasama si Almighty Father at saka si Jesus Christ. Napakalaking kayamanan na yun na hindi natin makukuha sa kahit saan man. Kundi makukuha lang natin yun sa pagmamahal natin, sa tatay natin, at kay Jesus Christ dahil sila magbibigay ng kalakasan sa atin. Dahil kung tayo mismo, mahina tayong tao. Mahina tayo. Kaya dapat magkaroon tayo ng pananampalataya sa tatay natin, tsaka kay Jesus Christ. You are the salt of the earth, verse 13. But if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot. So, sino ang salt of the earth? Ang salt of the earth, tayong mga followers of Christ. Pero dapat yung saltiness natin, hindi natin mawala. Ano ba yung saltiness? Yung, di ba, ang pagkain, lahat nalagyan ng asin yan para magkaroon ng lasa, para maging umangat yung lasa ng pagkain. So, tayo ngayon, iba rin tayo. Tayo ang salt ng mundo na to. Kaya dapat magpatuloy tayo sa paggawa ng tama sa paningin ni Almighty Father. Dahil kung mawala ang saltiness natin, mawala yung pananampalataya natin, mawala yung pinakaiingatan nating kayamanan sa puso at isip natin, mawala yun. Anong mangyayari sa atin? To be thrown out and trampled underfoot. Walang kwenta. Kaya dapat maging kakaiba tayo sa mga tao. Gaya ni Jesus Christ, iba siya nung nabuhay siya, nung time niya, nung nandito pa siya sa lupa, iba siya sa mga
tao. So, si Jesus Christ ang gagayahin natin. At nung umakit na si Jesus Christ ng heaven, yung mga apostles naman niya ang naging kakaiba, pati yung mga disciples niya. At yung mga sumunod na mga Christians, kaya hindi natin dapat baliwalain yung mga natututunan natin dito sa Bible para lagi tayong merong pananampalataya kay Almighty Father at saka kay Jesus Christ. Lagi natin ipagpapatuloy ang ginagawa natin, magbabasa ng Bible at magpe-pray. At patuloy na magtitiwala kay Jesus. So verse 14, you are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. So tayo mga followers ni Christ, tayo rin ang ilaw ng mundo na to. So hindi natin dapat itago yung ilaw natin. Yung daladala nating ilaw. Ano ba yung daladala nating ilaw? Si Jesus Christ. Ipagmalakasan natin si Jesus Christ. Yung daladala nating ilaw, hindi yun maitatago. Si Jesus Christ. Yung gawa natin na tama, hindi maitatago yun. Makikita ng tao yun. Yung iba yung ginagawa natin, makikita yun. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand and it gives light to everyone in the house. Tayo ang magiging ilaw dahil nasa atin si Jesus Christ, nasa puso natin si Jesus Christ. Kaya nag-stand out tayo sa mundo na to. In the same way, let your light shine before others that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Kaya tayo, patuloy tayo, ipapakita natin yung ilaw natin na dala-dala natin para makita nila ng mga tao yung mga bagay na tama na ginagawa natin sa paningin ni Almighty Father. Nang sa ganon, yung mga tao na yun, pupurihin si Almighty Father. Makikita ng mga tao na yun na anak tayo ni Almighty Father. Turo sa atin to ni Jesus Christ. Si Jesus Christ mismo nagsalita nito na sinulat ni Matthew. Nanggaling mismo sa bibig ng Savior natin itong mga salita na to. Kaya itong salita na to ay buhay ito. Dahil hanggang ngayon, si Jesus Christ nakatingin sa atin, buhay siya. Ito ang sinasabi niya sa atin. Tinuturuan niya tayo. Kaya huwag tayong mahihiya, i-share sa mga tao. Kahit magalit ang mga tao, nagagalit yung mga tao, nagagalit, di ba? Kung nagagalit yung mga tao, di i-stop na natin sa iba naman tayo mag-share. Ibig sabihin nun, na-share mo na sa ibang mga tao, nakapagtanim na tayo ng binhi sa puso nila. Depende na lang sa kanila kung tatanggipin nila yung salita ng Diyos o hindi. Ang importante, nakapag-share tayo sa mga tao at naipakita natin yung ilaw na galing kay Jesus Christ. Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them. Ito ang sabi ni Jesus Christ. Dahil nga yung law na sinasabi, yung Mosaic law or yung law na binigay ni Almighty Father kay Moses, hindi niya ina-abolish yun, sabi ni Jesus Christ. Kundi, or yung mga prophecy ng mga prophets sa Old Testament, hindi binabaliwala ni Jesus Christ yun. No? Kundi, i-fulfill ni Jesus Christ. Hindi niya ina-abolish, kundi siya mismo mag-fulfill. Ano ba yung ibig sabihin na mag-fulfill? Siya ang gagawa mismo ng kung ano man ang sinabi ng mga prophets doon ng mga nakasulat. Si Jesus Christ mismo ang gagawa, pati yung sa mga law na, di ba may mga kaparusahan na nakalaan sa bawat isang mga bagay na maling gagawin ng mga tao sa Old Testament. Si Jesus Christ, siya na ang nagbuhat ng kaparusahan ng lahat. Siya nag-fulfill.
Hindi na natin kailangan pang maipako sa cross. Hindi na natin kailangan pang batuhin ng bato. Dahil sa Old Testament, ganun, babatuhin ka pag nagkasala ka hanggang sa mamatay ka. May mga ganun na law, no? Hindi na natin kailangan yun. Kundi ang gagawin natin, ay lalapit tayo kay Jesus Christ dahil siya na ang umako ng lahat ng kasalanan natin. Trinato na siyang kriminal at pinatay na siya ng mga tao. Dahil sa kasalanan natin, inako na ni Jesus Christ. So si Jesus Christ ang nag-fulfill ng lahat ng yon. Pati yung offering, si Jesus Christ na rin ang offering. Yung offering kay Almighty Father, si Jesus Christ na rin yon. Siya na nga ang lahat. Inako na lahat ni Jesus Christ. Kaya siya ang nag-fulfill nun. Napakabait ni Jesus Christ. For truly I tell you, until heaven and earth disappear, not the smallest letter, not the least stroke of a pen will by any means disappear from the law until everything is accomplished. Lahat ng mga sinabi ng mga prophets dito sa Bible, mangyayari to hanggang sa kaduluduluhan, mangyayari to. Everything is accomplished. Walang mawawalang letter hanggat hindi nawawala, hanggat hindi na na-accomplish lahat ng mga nakasulat dito sa Bible, even sa Book of Revelation. Therefore, anyone who sets aside one of the least of these commands and teaches others accordingly will be called least in the kingdom of heaven. Kung sino man ang nagbabaliwala ng mga kautusan or katuruan ni Jesus Christ ay matatawag na least in the kingdom of heaven. Hindi siya importante sa kingdom of heaven. Yung mga tao na binabaliwala yung salita ng Diyos. Hindi sinusunod si Almighty Father. Kung binabaliwala natin ang salita ng Diyos, babaliwalain din tayo ni Jesus Christ siya kanyang Almighty Father in heaven. But whoever practices and teaches these commands will be called great in the kingdom of heaven. Pero kung sino man ang nagpa-practice ng katuruan ni Jesus Christ siya kanyang Almighty Father at sinashare din ito sa mga tao at tinuturo sa mga tao ang mga kautusan ni Almighty Father, matatawag silang great in the kingdom of heaven. So magiging importante tayo sa kingdom of heaven, in heaven. Magiging importante tayo sa tatay natin tsaka kay Jesus Christ. Marireceive natin ang inheritance natin kung yung mga sinasabi ni Jesus Christ at sinasabi ng Holy Spirit ni Almighty Father, sinashare natin sa mga tao at pati na rin pinapractice natin. Hindi lang natin dapat isabihin verbally, kundi dapat i-practice din natin sa gawa. For I tell you that unless your righteousness surpasses that of the Pharisees and the teachers of the law, you will certainly not enter the kingdom of heaven. So hindi natin makukuha ang inheritance natin kung gagayahin natin mga Pharisees at saka yung mga teachers of the law. Kung yung mga Pharisees kasi at saka yung mga teachers of the law, mayayabang sila, ayaw nilang i-admit yung kasalanan nila, ayaw nilang magpagkumbaba. So, hindi din sila makaka-enter in heaven. So, sinasabi dito ni Jesus Christ, kaya dapat masurpass natin yung tamang gawa, yung kautusan ni Almighty Father para makapasok tayo sa kaharian ng tatay natin in heaven. Walang taong hindi sumusunod kay Almighty Father ang makakapunta sa heaven. Kaya magbabasa tayo ng Bible para makita natin kung ano ang gustong sabihin ng tatay natin at ni Jesus Christ. Kung ano ang tama, kung ano ang totoo. Kaya nga, di ba sabi ni Paul, tsaka dun sa mga letters niya, na huwag gawin ang human tradition kasi human tradition lang yon. Ang gagawin natin yung kautusan ni Jesus Christ tsaka ni Almighty Father na nandito sa Bible. Hindi ang human tradition.
verse 21. You have heard that it was said to the people long ago, you shall not murder. So nakasulat yun sa Exodus chapter 20 verse 13, you shall not murder. And anyone who murders will be subject to judgment. Hindi tayo dapat pumapatay ng tao na nakasulat sa Old Testament. At kung makapatay man tayo ng tao, merong kapurusahan. Verse 22, but I tell you that anyone who is angry with his brother or sister will be subject to judgment. Again, anyone who says to a brother or sister, Raka, is answerable to the court. And anyone who says, you fool, will be in danger of the fire of hell. So, hindi tayo dapat nakikipag-away sa tao dahil pag nakipag-away sa tao, nasa tayo sa tao, gumagawa tayo ng kaguluhan, murderer na yon. Murderer na tayong matatawag nun. Hindi man natin piyatay physically, pero verbally at sa isip natin, piyatay na natin, sa puso natin, piyatay na natin yung taong yun. Nagingit-ngit tayo sa galit yung hatred natin, hindi mawala-wala. Pimamatay na tayo ng tao. Hindi natin may inherit ang kingdom of God kung ganun. Mapupunta tayo sa impyerno. Kaya dapat hindi tayo nagtatanim ng galit sa kapwa-tao natin. At hindi tayo naninira sa kapwa-tao natin. Anong gagawin natin? Ang turo sa atin? Mamahalin natin ang kapwa-tao natin. Kahit na inaaway tayo, kahit hindi nila tayo gusto, kahit pinapersecute nila tayo, hindi natin sila aawayin. Hindi tayo magsasabi ng masasamang salita patungkol sa kanila kasi ang utos sa atin ng tatay natin, mamahalin natin ang mga tao regardless kung ano man ang gawin nila sa atin. Masakit, no? Masakit yon. Pero si Jesus Christ, pinatay siya ng mga Roman soldiers. Pinatay natin siya. Isa tayo sa mga pumatay sa kanya. Pero hindi yun ginamit ni Jesus against us, kundi mahal pa rin niya tayo at pinatawad niya tayo sa ating mga kasalanan. So, ganun din tayo. Kahit na inaaway tayo, papatawarin pa rin natin ang mga tao. Therefore, if you are offering your gift at the altar and there remember that your brother or sister has something against you, leave your gift there in front of the altar. First, go and be reconciled to them. Then come and offer your gift. So, kung mag-offer tayo, magbibigay tayo ng offering, no? Para sa tatay natin, dapat alalahanin din natin kung may galit ba tayo sa kapwa-tao natin o may nagagalit sa atin. Kung may nagagalit sa atin, lalapitan natin. Pero kung nagagalit sa atin, tapos lalapitan natin, galit pa rin. Baka lalong magkagulo. No? So sa puso at isipan lang natin, tatanggapin natin, no, na pagpapakumbaba natin, Lord, hindi na po ako galit, pinapatawad ko na po yung taong nagkasala sa akin. Pero ako, ginawa ko, no, lumapit ako dun sa nanay ng yung tatay ng anak ko, may meron siyang anak sa ibang babae. So, nilapitan ko yung babae, niyakap ko. Hindi na ako nagagalit sa kanya. Sinabi ko sa kanya, dun sa babae, gusto ko sila na nga eh. No? Hindi ako nagagalit. Naawa pa ako. Pinatawad ko na, matagal ko nang pinatawad. Kaya hindi ako nagagalit. Ako pa nga yung sinabihan ng pinag-isipan ng, akala kasi mayroong ulterior motive ako. Akala gusto kong manggulo. Hindi ko gustong manggulo. Niyakap ko nga eh. Gusto ko nga maging kaibigan eh. Hindi ba pwede yun?
ayaw nila. Ba't ganun? Hindi naman ako gustong maggulo. Kahit sa may isang matandang nagagalit sa akin, ano? Nilalapitan ko. Nagagalit. Paano yun? So, sa isip mo na lang, pinapatawad mo na sila. Kahit galit sila sa'yo, sa ikaw, wala ka nang, wala na sa kamay mo dahil pinatawad mo na, lumapit ka na. No? Yun. Nakipag-reconcile ka na. Kung ayaw nila makipag-reconcile sa'yo, hindi mo na yun kasalanan. Settle matters quickly with your adversary who is taking you to court. Do it while you are still together on the way, or your adversary may hand you over to the judge, and the judge may hand you over to the officer, and you may be thrown into prison. Truly, I tell you, you will not get out until you have paid the last penny. So, kaya ganito sabi ni Jesus Christ, no? Makipag-settle ka ng maayos, no? Ngayon, kung hindi na masettle lang maayos yun, sa'yo wala na yun. Pero sa iba, galit pa rin sila. Hindi mo na yun kasalanan kasi nakipag-ayos ka na sa kanila eh. Wala na sa'yo yung guilt. Okay? So verse 27, you have heard that it was said, you shall not commit adultery. Sa Exodus chapter 20 verse 14 pa rin to, no? But I tell you that anyone who looks at a woman lustfully has already committed adultery with her in his heart. So, yung adultery, akala lang natin physical na adultery na kasama mo. Hindi, kundi pag nag-isip ka na samnang masama sa babae, adultery na rin yun. You look at a woman lustfully. Adultery na rin yun. Kasi sa puso mo eh, nadudumihan yung puso natin at isipan natin. Although wala yung the sexual act itself, sa isip at puso mo, nakakommit ka na ng adultery. If your right eye causes you to stumble, gouge it out and throw it away. It is better for you to lose one part of your body than for your whole body to be thrown into hell. Ano ibig sabihin nito? Tatanggalin mo ba talaga? I-mutilate mo ba talaga yung sarili mo? Hindi. Kundi, ang ibig sabihin nito, huwag ka nang tumingin. No? Kung sa tingin mo na magkakasala ka, huwag ka nang tumingin. Ilayo mo na yung mata mo. No? Ilayo na. Kung sa tingin mo na magkakasala ka, huwag ka nang lumapit. Okay? And if your right hand causes you to stumble, cut it out and throw it away. It is better for you to lose one part of your body than for your whole body to go into hell. Kesa mapunta sa impyerno, titigilan mo na ang pagtingin, titigilan mo na ang pag-isip. I-focus mo sa ibang bagay yung attention mo. Para hindi tayo mapunta sa impyerno. Dahil pag nag-isip lang tayo ng masama sa kapwa-tao natin, kasalanan na yon, murder na yon, adultery na yon. Verse 31, it has been said, anyone who divorces his wife must give her a certificate of divorce. So, may divorce, no? Kahit sa Old Testament, nandun na ang divorce. Sa Deuteronomy chapter 24, verse 1. Nasa ano tayo? Verse 32 na tayo. But I tell you that anyone who divorces his wife, except, no, may exemption, except for sexual immorality, makes her the victim of adultery, and anyone who marries a divorced woman commits adultery. So, may divorce, no? Sa Philippines lang ang walang divorce, pero sa ibang bansa meron. Yung mga gumagawa ng batas dito sa Pilipinas, karamihan mga lalaki sila. Ngayon, mga babaero sila, no? Yung mga asawa nila pwedeng mag-file ng divorce, pero ayaw gawin ng mga mautak din yung mga Pilipino, mga lalaki. Ayaw gawin ng mga lalaki dahil
magbabayad sila, no? Pag nag-final kasi ng divorce ang babae, magbabayad yung mga lalaki. Eh, mga Pilipina, mga babaero yan, ang daming mga kabit-kabit yan, di ba? Ang madaming kabit. Sa ibang bansa, walang mga kabit kasi may divorce. Dito sa lang sa Pilipinas, merong mga kabit-kabit. Ang daming kabit-kabit sila, lahat-lahat. Kasi nga, hindi mga makapag-file ng divorce ang mga babae dahil wala tayong law ng divorce. Philippines lang ang walang law ng divorce kasi Christian nation daw tayo. The only Christian nation in Asia. So, hypocrisy yon. Pero wala tayong magagawa. Si Almighty Father, ang depende kay Almighty Father yon. Lahat na kasalanan kay Almighty Father yon. Pero may divorce, okay? Tinatanggap ng Bible ang divorce. Kung ang kadahilanan ay sexual immorality, kung nakagawa ng immorality ang babae, example, mag-asawa, tapos yung babae nangaliwa, nagkaroon ng anak sa ibang lalaki, or kahit hindi siya magkaroon ng ibang anak sa lalaki, kung nangaliwa siya, ano na yun, pwede na yung, according sa Bible, pwede na yun na maging reason for divorce. No? Pwede i-divorce ng lalaki yun, babaeng nangaliwa. Okay? Kaya wag natin i-judge yung mga tao. Ay, divorce siya. Hindi. Judgmental ang mga tao kasi. Minsan merong mga babae na nagkaanak na sa ibang lalaki, naghahabol pa dun sa anak na sa asawa nila. Hindi nila alam na pwede silang kasuhan ng ano doon, ng adultery. No? Magulo ang family life ng mga tao dito sa Pilipinas. Sa ibang bansa, ano agad yun eh. O, mag-file na agad ikaw ng divorce. Ganun agad. May solusyon agad. Dito sa Pilipinas, wala. Mag-aagawan pa ng mana, mag-aagawan pa ng tao, mag-aagawan ng lalaki, mag-aagawan ng mga... May mga ganun, no? Magulo. Okay, nandito tayo. Make sure a victim of adultery. Kung hindi naman nakagawa ng kasalanan yung babae, nagiging victim na siya ngayon. Yung babae na yon, pag dinivorce mo at hindi naman siya nangaliwa, magiging biktima ngayon siya. At kung sino man yung nag-asawa ng divorced woman, ay makakakommit din ng adultery. Guilty rin ng adultery. Pag divorce yung babae, tapos pinakasalan mo, magiging guilty ka rin ng adultery. Kaya dapat hindi divorced yung babae. So may, si Jesus Christ ang nagsasabi nito. Ha? So merong divorce. Ngayon hindi ako makakapag-judge, no? Kung si Jesus Christ hindi siya nag-judge ng tao, tayo rin hindi mag-judge ng mga tao. Pero ito yung sinabi ni Jesus Christ na para guidelines para sa atin. Ngayon, baka isipin nyo, paano yun? Divorce yung babae, nakapag-asawa ng iba. Case to case basis, si Jesus Christ ang magja-judge nun. Hindi natin alam, okay? Kaya hindi tayo dapat magja-judge, magbibigay ng kuro-kuro sa mga ganang bagay kasi nakalagay. Kasi ayon ni Jesus Christ, nagja-judge tayo. At kung ano lang ang nasa Bible, yun ang babasahin natin. Again, you have heard, verse 33 na tayo. Again, you have heard that it was said to the people long ago, do not break your oath, but fulfill to the Lord the vows you have made. But I tell you, do not swear an oath at all, either by heaven, for it is God's throne, or by the earth, for it is his footstool, or by Jesus, or by Jerusalem, for it is the kingdom or the city of the great king. And do not swear by your head, for you cannot make even one hair white or black. All you need to say is simply yes or no. Anything beyond this comes from the evil one. So hindi tayo dapat nanunumpa. Sige, promise ko yan bukas. Promise ko yan bukas. Hindi nga natin alam kung ano mangyayari bukas, di ba? Kaya hindi tayo dapat nagpa-promise.
or nagtotake ng oath na ginagamit natin ang pangalan ni Almighty Father, or sinusumpa ko sa mundo na to, hindi pwede yun. Sabi ito ni Jesus Christ, sa nakasulat ito sa Matthew chapter, ano ito, Matthew chapter 5, verse 34. Kaya hindi tayo dapat manumpa. O promise, mamahalin kita. Hindi pwede yun. Ayaw ni Almighty Father. Tsaka ni Jesus Christ, nakasulat sa Bible to. Hindi kasi natin alam ang future. Kaya hindi tayo dapat nagpa-promise. And do not swear by your head, for you cannot make even one hair white or black. Wala, kasi wala tayong may pagmamalaki. Kahit ano, wala tayong may pagmamalaki. Kaya hindi tayo dapat nagpa-promise. Ang sasabihin lang natin ay yes or no. Kasi anything beyond this, kung lagpas na sa yes or no, galing na sa evil one or galing na sa devil. You have heard that it was said, eye for eye and tooth for tooth. Nakalagay ito sa Exodus chapter 21 verse 24. Leviticus chapter 24 verse 20, Deuteronomy chapter 19 verse 21, yung eye for eye and tooth for tooth. Up to now, no, may country na gumagawa ng eye for an eye, tooth for tooth. Pero sa ngayon, hindi na, kung follower ka ni Christ, but I tell you, ito sabi ni Jesus Christ, but I tell you, do not resist an evil person. If anyone slaps you on the right cheek, turn to them the other cheek also. Kung may sumampal sa'yo, ibigay mo rin ang kabila mo pang pisngi, sumampal sa'yo sa kaliwang pisngi mo, ibigay mo pa rin yung kaliwang kanan na pisngi mo. No? Ibig sabihin, huwag kang mag-hold back. Kahit na ginawan tayo ng kasamaan, huwag tayong magbabago. Kahit ginawan tayo ng kasamaan ng mga tao, maging totoo pa rin tayo, maging, excuse me, faithful pa rin tayo sa tatay natin. Kung ano ang sinasabi ng tatay natin, yun ang gagawin natin. Magiging mapagkumbaba pa rin tayo. Gaya ni Jesus Christ. Di ba si Jesus Christ, binugbog na siya, wala siyang ginawang, walang ginawang kasalanan si Jesus Christ, pero binugbog siya. Anong ginawa ni Jesus Christ? Pagmamahal pa rin ang binigay niya sa mga tao. So, ganun din tayo. Napakahirap, di ba? Mahirap talaga. Pero, para maging makita ng mga tao na tayo ay anak ng Diyos, ganun ang gagawin natin, yung ginawa ni Jesus Christ. Hindi magmumura, hindi magsasalita ng masama, kahit nagawan tayo ng kasamaan. If anyone forces you to go 1 mile, go with them 2 miles. Give to the one who asks you and do not turn away from the one who wants to borrow from you. So kung may nanghihiram sa inyo ng pera or kung ano man, huwag niyong sasabing wala. No? At kung may nanghingi sa inyo, bigyan ninyo. Pero kung ano lang yung kaya niyo, ibigay, brother, sister, ito lang ang kaya kong ibigay, ganun. Ngayon kung may nangutang naman sa inyo, or may mangungutang sa inyo, pautangin mo yung kaya mo lang, or bigyan mo nung kaya mo lang. Dito sa 1 Corinthians chapter 6 verse 7, why not rather be wronged? Sa 1 Corinthians chapter 6 verse 7, hayaan na natin na kung gawan man tayo ng kasalan, ng kasamaan, or magsinungaling man sa atin, ibibigay natin lahat kay Almighty Father yon. Kung nagsisinungaling man, nasasabi nila na kailangan nila ng pera, pero hindi naman totoo na wala silang pagkukuhanan, magbigay tayo, pero ibibigay natin kay Almighty Father, Lord, hindi ko alam kung nagsisinungaling siya o hindi, pero ibinibigay ko sa inyo lahat. Ganon tayo, why not rather be wrong? Hayaan na natin.
dahil para malaman ng mga tao na anak tayo ni Almighty Father. Para si Almighty Father mismo ang magbe-bless sa atin. Pag meek tayo, pag humble tayo, yung puso ni Almighty Father nasa atin. Pag pure yung puso natin, nasa sa atin si Almighty Father. Pag masangurin tayo sa tatay natin, ibig sabihin na nanahan siya sa puso natin. Magtiwala tayo sa tatay natin. At magtiwala tayo sa salita ni Jesus Christ. You have heard that it was said, love your neighbor. Nakalagay sa Leviticus chapter 19 verse 18. And hate your enemy. But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you. Mamahalin natin yung mga nangaaway sa atin. At ipagpe-pray natin sila. Paano pagpe-pray? Pagpe-pray na, Lord, pagpalain niyo po yung mga taong galit sa akin. Pagpalain niyo po yung mga taong nangaaway sa akin. Kayo pong magbigay ng kaliwanagan ng puso nila. Ganon. That you may be children of your Father in heaven. Dahil ganon ang tatay natin. Mabait ang tatay natin. Dapat mana tayo sa tatay natin. Dahil kung sino ang tatay natin, dun tayo dapat mana. Ngayon kung puro kasamaan ang ginagawa natin, kanino tayo mana? Mana tayo sa demonyo. Pero kung puro tama ang ginagawa natin, at maayos sa paningin ni Almighty Father, anak niya tayo. Dahil ganun ang tatay natin. Doon sa kanya tayo magmamana. Sa kanya natin kukunin ang strength natin. He causes His Son to rise on the evil and the good and sends rain on the righteous and the unrighteous. Yung tatay natin, patas, masama man yung tao o mabuti, yung sun, nag-rise pa rin. Naintindihan ninyo? Masama man o mabuti yung tao, pare-pareho tayo ng may tubig, pare-pareho tayo ng hininga, hindi, pare-pareho tayo ng hininga, pare-pareho tayo may oxygen, masama man yung tao o hindi. Kasi blessing ni Almighty Father yun, yung oxygen. Yung hinihinga natin ng oxygen, yun din ang hinihinga ng mga tao na hindi naniniwala kay Almighty Father. So ibig sabihin, binibless din ni Almighty Father yung mga taong hindi naniniwala sa kanya, yung mga taong galit sa kanya. Hindi siya namimili ng tao. Kaya tayo dapat, hindi rin tayo namimili ng tao. Na kahit masama yung tao sa atin, gawan pa rin natin ang kabutihan. Dahil yung tatay natin, ganun ang ginagawa. Kahit masama sa kanya ang mga tao, ginagawan pa rin ng Almighty Father yung kabutihan ang mga nagagalit sa kanya. If you love those who love you, what reward will you get? Are not even the tax collectors doing that? Kung mamahalin mo yung mga tao nagmamahal sa iyo, anong reward meron ka? Kung may taong nagbigay ng gift sa iyo, no? Tapos bibigyan mo rin ng gift yung tao na nagbigay ng gift sa iyo. Anong reward meron ka? Wala, nagpalitan lang kayo. No? Nagpalitan lang kayo ng gift. Ganun yung mga tax collectors, ganun din ang ginagawa. Nabanggita naman ng mga tax collectors. Kasi nga, yung mga tax collectors, greedy, selfish. Kaya dapat, kung gagawa tayo ng mabuti, wala tayong umasa na may kapalit. Okay? Dahil ang asahan natin kapalit nun, si Almighty Father ang magbibigay sa atin ng kapalit, ng mas higit pa sa inaasahan natin, na binigay natin, na naiintindihan, mas higit pa sa inaasahan natin, yun ang nabinigay natin. Naiintindihan niyo ba? Halimbawa, nagbigay ka ng tulong sa tao. Yung tao na yun, wag mo nang asahan na bigyan ka pa ng tulong or hindi, tinulungan kita, sana tulungan mo rin ako. Wag nang ganon. Kasi,
hindi tayo hingi ng kapalit dahil ang aasahan natin si Almighty Father. Si Almighty Father ang magbibigay sa atin ng blessings. Mas higit pa sa ibinigay natin dun sa kapwa-tao natin. Naintindihan nyo? Kaya mamahalin natin ang kapwa-tao natin kahit hindi nila tayo mahal. Kahit hindi nila tayo nirerespeto, irerespeto pa rin natin. Dahil ganun ang tatay natin. At ang magre-reward sa atin, yung tatay natin. In heaven. And if you greet only your own people, what are you doing more than others? Do not even pagans do that? So kung ang irerespeto mo lang, yung mga tao na nagre-respeto sa'yo, ano ang makukuha mo ron? Di ba yung mga pagano, ganun din ang ginagawa? Yung mga taong evil, ganun din ang ginagawa? Be perfect, therefore, as your Heavenly Father is perfect. Ang hirap maging perfect, no? Kasi ang kalaban natin, sarili natin, yung pride natin, yung puso at isip natin, yun ang kalaban natin. Pero paano natin mapagwawagyan? Paano tayo magiging perfect? Lagi tayong titingin kay Jesus Christ tsaka kay Almighty Father kung ano ang sinasabi nila dito sa Bible. Minsan, dati nung hindi pa tayo follow ni Christ, nung blind pa tayo, yung sarili pa natin ang sinusunod natin, lagi nating inisip na tama tayo kahit na mali tayo, no? Hindi, karapatan ko yon, ipaglalaban ko yon. Yon ang nakasulat, ganon, di ba? Pero ngayon, as followers of Christ, binago na tayo ni Jesus Christ, meron pa rin ganon sa isip natin. Hindi, karapatan ko to. Pero, meron na ngayon nagre-remind sa atin, hindi, hindi yan ang gagawin mo. Ang gagawin mo, susundin mo si Jesus Christ. Kung ano ang sinasabi ni Jesus Christ, yun ang gagawin mo. So nagtatalo ngayon yung isip mo at puso mo. No? Yung spirit mo may nagtatalo sa kaloob-looban mo. So magandang yun, senyales yun, magandang sign yun. Ibig sabihin, buhay si Jesus Christ sa puso mo at nakikipag-usap siya sa'yo na dapat nating iwaksi yung mga bagay na hindi na dapat natin gawin na maging focus sa buhay natin. Dapat i-focus natin ang sarili natin kay Jesus Christ tsaka kay Almighty Father. Kasi kung walang nagtatalo sa isip mo, ang naiisip mo lang lagi yung puro sarili mo. Hindi, ako ang tama. Ako ang mas magaling ako sa kanya, mas mabuti ako sa kanya, mas maayos akong tao sa kanya, mas mataas ang pinag-aralan ko sa kanya. Kung laging yun ang nasa isip natin, hindi tayo follower ni Christ. Kung hindi tayo follower ni Christ, sino ang tatay natin? Kung ganun ang ginagawa natin na mayabang tayo, hindi natin sinusunod ang tatay natin. Ibig sabihin, kaya hindi mo sinusunod si Jesus Christ at si Almighty Father, kasi hindi ka sa kanila. Kanino ka? Sa demonyo ka. Kaya may naglalaban na ngayon sa isip natin at naririnig natin ang boses ng tatay natin at saka ni Jesus Christ na nagsasabi sa atin, anak, ito ang gagawin mo. Magpagpakumbaba ka. Susundin mo ang sinasabi ko sa'yo na kasulat sa Bible. Magpe-pray ka. Lahat ipagpe-pray mo. Ibibigay mo lahat sa akin ang burden. Ibibigay mo lahat sa akin. Isusurrender mo lahat sa akin. Yung mga bagay na iniisip mo, yung mga bagay na, yung mga heartaches and pains mo. Hindi ka gaganti, anak. Ako ang kasama mo, hindi ka matatalo pag nakinig ka sa akin, pag ako ang kasama mo, dahil ako ang kalakasan mo, sasabihin ni Almighty Father tsaka ni Jesus Christ sa atin. Kaya dapat kahit anong mangyari, magpapakumbaba tayo, no? Masakit na, no? Nasakit, naramdam ko yun, naramdaman ko yun. Pero, susundin natin yung tatay natin para ma-break sa atin yung bandage of sin. Yung kalaban natin, yung sinungaling, yung demonyo. Ma-break yung bandage ng sin sa atin para magtiwala tayo sa tatay natin tsaka kay Jesus Christ. Alam niyo, pag ganun ang gagawin natin, magkakaroon tayo ng peace of mind.
pag isinusurrender lahat natin sa tatay natin tsaka kay Jesus Christ, nagkakaroon tayo ng peace of mind, nakakatulog tayo, nakakakanta tayo, masaya tayo, kahit mag-isa lang tayo. Ganun ang mangyayari sa atin kung ibinibigay lahat natin sa tatay natin, dahil hindi tayo mag-aalala pa. Wala na tayong hinaharbor sa puso at isip natin. Wala tayong iniisip ng mga bad things sa isip at sa puso natin. Sa puso at isip natin. Kasi nga, ibinigay na natin sa tatay natin tsaka kay Jesus Christ. So, hindi tayo magyayabang, ay hindi niya ako mahal. Ganun kasi, if you love those who love you, what reward will you get? Kahit hindi ka mahal, mahalin mo yung kapwa-tao mo. Ganun ang turo sa atin ni Jesus Christ. Para maging malaya tayo, magkaroon tayo ng freedom. Kasi pag yung galit, no, naramdaman ko na rin yan na pag may galit ka sa tao, yung parang alit ng mundo mo. Nakaranas na ba kayo na pag may galit ka sa tao, alit ng mundo ko, ha? Yung lahat na lang na nakikita mo, galit ka, lahat na lang ng bagay na na-experience mo, yung pangit, ganun. Pero pag si Jesus Christ ang pinananalo natin sa buhay natin, siya ang sinunod natin, nagiging malaya tayo. Nawawala yung galit sa puso natin. Naiiba tayo. Naiiba yung pagkatao natin, day by day. Sa tulong ni Jesus Christ, tsaka ni Almighty Father. Kaya huwag natin silang kakalimutan. Huwag natin babaliwalain ang pagbabasa ng Bible at ang pagpe-pray. Mahal na mahal tayo lahat ni Almighty Father tsaka ni Jesus, no? Kaya may pag-asa tayo sa buhay dahil sa tatay natin. Huwag tayong mawala ng pananampalataya kay Jesus Christ. Napagtagumpayan niya ang mundo na to, mapagtagumpayan din natin. Basta susundin lang natin yung utos niya sa atin. God loves us all so much.